Grabe, ang ganda talaga ng laro na to, Phoenix. Grabe, makakabili na ako ng ulam nito. Kasi, pag may ganitong laro, malilibang ako talaga sa ano. Nalilibog na ako sa Tagalog ko ngayon. Clark! Oh! Anong ginagawa mo dyan? Anong ginadala mo? Palahin mo ako? Dala-dala dyan. Bakit ang Tagalog na ngayon? Papalahin kita. Anong ginagawa mo dyan? Para makaintindihan tayong lahat ng mga Tagalog. Ah, ganun. Ito yung Phoenix yung Anong ginagawa mo dyan? Ito, Phoenix itong nilalaro ko. Phoenix ito. Ano ba yung Phoenix? Ay, yung uso ngayon? Oh, yung online games, yun o. Yung Phoenix, so mag-register ka lang, ilagay mo yung mobile number mo sa itaas. Pagkatapos? Pagkatapos, lagyan mo ng password. Pagkatapos ng password, isend mo yung QTP sa mobile number mo para mag-register yung mobile number mo at makapaglaro ka na. Turuan mo naman ako niyan para magkalibang-libang naman ako dyan. Eh, maglibang-libang ka talaga kasi wala kayong CR, maglibang-libang kayo. Malibang kayo talaga dito. Kasi minsan nabuboring ako sa buhay ko. Gusto ko talaga meron silang agent income, meron mga free coins, meron silang ibibigay, meron pa silang competition bonus sa Phoenix. First, may 88,000. Second and fifth, may 38,000 na matatanggap. Makatanggap talaga? Oo, makatanggap talaga. Legit ba talaga yan? Legit talaga to. I-register mo naman ako dyan. I-register kita, Tagalog talaga tayo. I-register kita para makabili ka ng mga pagpaganda mo. Oo nga. Ito, meron sa color game. May Dragon Tiger, may Red and Black, and Birds and Animals. God of Wealth and Baccarat. Meron bang ibang mga games? Yung ibig sabihin yung mga karakter niyan. Ha? Ano yun? Ano yun? Iba-iba. Ibig sabihin nun? Yung mga games yun, makakapili ka ng mga games. Magpili ka doon. So madali lang pala. Pwede ka rin na mag-agent dito, pero meron ka matatanggap na So ano ka dito? Player lang ako dito, player na ako. Pinapakita ko lang sa'yo kung ano yung games, yung ipapalaro. Nakapera ka na nito? Nakapera na ako, meron ako natanggap. Ano mo naman ako? Turuan mo naman ako. So, basta meron, magpa-register ka lang, pinutin mo yung link sa taas, yung may nilalagay akong link sa taas. Mag-register? Mag-register ka So, lang. kailangan magdala ng birth certificate? Hindi. Mag-register lang. Iba yung birth certificate yun eh. So, ito, laruin mo yung Phoenix. Sige. Palahin mo doon ang doon sa aso. Sa aso, palahin ko yung aso. O yung dumi niya doon. Sige. Tawagin mo ako pagkatapos sige. Ito pala. Makalibang-libang tayo nito Dami namang pipilian ng mga laruan dito Wow!